Ngayon daw sinda Jeprox. Agdaon ko magtanak sa na Paris Hilton. Jeprox. Oh! Yan ka pala. Daw sa utak ko magkaon sa maganda na Paris Hilton. Oh, din nga, din sa sindro. Masira man nila. Anong gusto nyo magpares? Over daw ta perbaran. Ito. Hindi kitang ano, pampaubat lamang. Ano yung page na? Diyan sa may public market ng bakol? Okay, matama pa ubat kayo. Maliwan lang kami tayo. Ang lingada ang itsura ng ilang. Ano na? Ano na? Buka mo na yun. Ay, dua. Oh! Sa inyo, sir! Pero tabi. Sir, kay ilaton mi ang kaupod niya duwa. Kaya pala siya daw. Awat ang indo? Sorry na late kami. Dapat? As! Dahil lang, sir, isus masara mo na ini. May mahiribig sa inyo dyan. Tigda na sarap kayo ni. Agad na. Nano kuya Gian? Sila mo man? Ay, naku. Malang sirang talaga ni Paris. Oo, nano kuya Minaw? Masira man? Paris. Oo, nano? Masira man kuya Jeprox. Briskitis. Dahil lamang ko sa nila pa paano. Verdad, kung kaya naman ang drama. Grupo matik ko si Papay. Pero kaya nung ko magtulak kay bulldozer ha. Ito, berta. Ah! Woohoo! Walang siram ka Paris mo nun! Oo, nano? Sabi ko bagay sa inyo, masira mo.